Isang mapagpalang araw ng Linggo po sa inyo lahat, brothers and sisters. Ako po muli si Adrian Bondoc. Halina, tayo na tumungo sa landas ng pag-asa. Ang ebanghelyo po natin sa araw na ito ay isang napakaikling pagbasa lamang. 5 verses. At sa loob po ng 5 bersikulong ito ay mababasa, makikita at mararamdaman natin ang kahabagan ng Diyos. Sa wikang English po, ang kanyang compassion. At ipinamalas po ito ni Kristo sa 2 grupo ng tao mula sa ating pagbasa. Ang unang grupo ng tao ay ang kanyang mga apostol. Heto ang kanyang mga alagad, galing sa malalayong lugar, galing sa pagtuturo, galing sa misyon. Bumalik sila kay Kristo upang iulat ang lahat ng kanilang mga nagawa at tagumpay. Maraming taong sumusunod sa kanila, maraming nakikinig sa kanila. Wala na nga silang panahon para kumain. Nahabag si Kristo sa kanila. At ano ang sabi ni Kristo? Magtungo tayo sa isang ilang na puok upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti. Kahabagan ng Diyos sa kanyang mga alagad. Ang pangalawang grupo ng tao ay yung karamihan ng tao na gustong sumunod sa kanya. Nasa gitna na po ni Kristo sa kanyang public ministry. Marami na po ang nakakabalita sa mga milagro niya, pagtuturo niya, at maraming tao ang excited makinig sa kanya. Excited sila na nauuna pa nga sila sa mga puok na pupuntahan ni na Kristo, ni na, ng kanilang mga alagad, ng kanyang mga alagad. At pagkakita ni Kristo sa mga tao, ito po ang kanyang sinabi. Nahabag siya sa kanila sapagkat para silang mga tupang walang pastol. Kahabagan ng Diyos. Brothers and sisters, aling grupo ka man nabibilang dito? Ikaw ba isang nagsiserve na sa simbahan, nagsiserve na sa community, nagsiserve na kay Lord ng pagkatagal-tagal at feeling mo pagod ka na? Wala ka nang ibubuga? O ikaw ba ay isang tao na nagsasaliksik? Narinig mo ang buhay ni Kristo at gusto mong malaman ang tungkol dito? Ikaw ba ay maraming pinagdadaanan sa mga panahong ito? Ikaw ba ay may problemang gustong masolusyonan? Pinansyal? Kalusugan? Alin ka man dito, brothers and sisters, ang sagot ay na kay Kristo, ang kahabagan ng Diyos. Interesting, brothers and sisters, ang pinakahuling pangungusap. Ang daming taong gustong tumungo kay Kristo. Ang daming gustong sumunod sa Kanya. Anong sinabi niya? Palagay ko, pwede naman niya sabihin, teka lang ha, time out muna, magpapahinga muna ako, pagod kami ng aking mga apostol, time out, rest muna. Pero hindi niya sinabi yon. Dahil sa kanyang kahabagan, hindi inalintana ni Kristo ang kanyang sariling pagkapagod, ang sarili niyang pagkagutom. Ngunit ang ginawa niya, at ito po ang pinakahuling pangusap, at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay. Brothers and sisters, ikaw man ay isang nagsiserve na ng pagkatagal-tagal, nasa community ka na ng pagkatagal-tagal, o ikaw man ay isang bago sa Christian life, marami pang ituturo ang Panginoong Diyos sa iyo. Lumapit ka sa Kanya, Siya ay mahabagin. Huwag mong isiping, wala na akong pag-asa, matagal na ako nagsiserve, hindi na ako pwede, retired na ako sa service. O ikaw man ay, wala na akong pag-asa, wala na kalutasan ng aking problema. Hindi po. May habag ang Diyos. He is full of compassion. Hindi nga po niya inisip ang kanyang sariling pagkagutom,
Hindi nga po niya inisip ang kanyang sariling kapaguran. Hindi nga po niya inisip ang sarili niyang kamatayan. Lumapit sa kanya at maraming matututunan sa kanya. Brothers and sisters, sa araw na ito, tayo manalangin at hingin natin ang patuloy na habag ng Diyos sa ating buhay. He is full of mercy. He is full of grace. He is full of compassion. Maraming salamat po sa pakinginig sa araw na ito. Kung kayo po ay na-bless ng video nito, maaari po lamang i-like at i-forward ang video na ito para marami po ang ma-bless. Muli po, ako si Adrian Bondoc para sa Landas ng Pag-asa. God bless, brothers and sisters.